Mga bahay ang isa sa pinakanasira sa pananalasa ng bagyong Emong dahil na rin sa lakas ng hangin at ulang dala nito. May mga natuklapan. Merong ding nilipad ang buong bubong. Sa pagbuti ng panahon, ang pagkukumpuni ng mga tirahan ang unang ginawa ng mga residente upang may mabalikan at muling masilungan. Awahan kami dito, ma'am. Yung balita dalat ti bangiran na timayap taba bubong ti balay. Kawan natin makasikaso, tanda kami di bantay. Kasi mababasa doon sa loob, ma'am. Maraming nababasa. Kaya, parang simbang ba panunot Sa pinakahuling tala ngayong araw ng Provincial Government of La Union, nasa 39,329 na bahay ang nasira sa pananalasa ng bagyong Emong. 34,961 dito ang partially damaged at 4,199 naman ang totally damaged. Ongoing pang assessment ng PGLU hanggang ngayon. Kasabay nito ang kasalukuyan ding assistance na ibinibigay sa mga nawalan o nasiraan ng bahay. Housing assistance na binibigay na, and they have to, I will take this opportunity to ask the people concerned. Yung mga nagitay naikatanti bubungan na, nagitay na pukaw da nga entero di balbalay da, get in touch with your local government people, yung mayor yun niya, at na nagitay form nga masapol nga fill upan da, and this will be submitted to the OCD, and then definitely the sud kung nadan sa dijay ti kuana for the immediate help nga at the 10,000 ti partially damaged, the totally damaged kat about 30,000. And we are also thinking in the province na noon niya iti ma-gather mi nga extra funds mi to maybe augment a little daton na ipaytapno makanayon pay DJ kasapulan da. And in some cases we also offer dagitoy trucks kada amin nga mangi-deliver kada amin. Nagpapasalamat din ang gobernador sa mga naghatid ng tulong sa probinsya ng La Union, partikular sa mga matinding nasalanta ng kalamidad. And there are also others nga they're asking what can we help with and all that. Maybe construction materials, especially kita para roof ngay. Maybe same, pako, mga 2x3, ganyan. Plywood would also be inan. Kasi kita na duma, napukaw, naging diding da. Sa ngayon, patuloy pa rin ang pagbangon ng probinsya sa pananalasa ng sunod-sunod na bagyo. Bukod sa pagbibigay prioridad sa mga kailangan ng mga inilikas dahil sa bagyo, una ring tinugunan ang paglinis sa kalsada para mas madaling maidaan ang mga tulong at para makapasok din ang mga kawani na mag-aayos sa linya ng kuryente. Joan Punsoy, Balitang Solid North.